pagkatapos natin ng Anda ay ng Mabini, dito naman tayo sa Agno. So ayun mga kasabot, nandito na po si uncle ko. Oh! May regalo daw siya sa akin, hindi ko alam ano. Baka 1 kilong bangus. Juanito. Hi, sir. Madam. May regalo nga sa akin, hindi ko alam kung ano to. Buksan mo naman yung gift mo. Oh, gift ni Juanito sa akin. Okay. Sapot. Oh. Thank you. Burgos pa na talaga dito. Oo, yan mo na yan. Basta importante, alala na yan. I love it. Love it. Yeah. Thank you, uncle ah. So yun mga kasapot. Bali marami po yung dumalo dito sa Arpak dito sa Agno. Ayan po. Ayan o. Sir, ito yung classmate ko sa charity lagi. Ayan, yung iba kumakain doon sa gilid. Yun man mukha ko. Gwapo ka pa rin daw. Christmas one. Urak mo ng mayor. Tinatanong mo lang kung nasa lata. So ayun mga kasapot, marami. Tapos may binigay sa aking anong pangalan nito? Baso. Hello. Kal. So ayun mga kasapot, titignan natin yung pera na naligom. Ito na po yung pera na bibilahin mamaya upang sa ganun mabilang na nila at paghatian ng dalawang beneficiary. So ayan si tatay. Sige tay. Mauna na po kami tay 1, 2, 3. Sa pa. 1, 2, 3. Mga kasapot, bali naubos na po yung mga rider dito na dumalo. So ngayon pauwi na rin po tayo, picture na rin po tayo, then uuwi na po. Ayan. So ayan po yung mga certificate nila. Ayan. So ito po si tatay. Ayan si tatay na isa pong beneficiary. Ayan. So tay, ano pong sakit niyo tay? Paralyzed po pala yung sakit ni tatay. So nandito kami tayo para magbigay ng tulong sa inyo to tayo. Wala pong problema dun tayo. Kaya kami naglilikom-likom ng mga rider para magbigay ng tulong sa mga katulad nyo nangangailangan tayo. So, ayan. Paralyzed yung sakit ni tatay. So, ayan. So, ayan mga kasapot, nandito yung mga nagagandang dilag na nagbebenta ng certificate. So, ayun. Kumukuha na tayo, isa lang. Tsaka yan si mama. Si Ma'am Madeline wala. Ma'am Madeline, ayos ka lang? Hinahanap ka na, sir. Ayan. So, picture na po kami, tapos uwi na. Pa-picture na lang kami ma'am, tapos uwi na po. Ayan. Ayan si Madam Madeline, yan yung laging nakahawak ng mic. Thank you for your supporters. I love it, yes. Love it. Sir, bali pauwi na po tayo. Salamat sa kanya dahil siya yung nag-imbita sa amin na maging collaboration sa kanilang charity event. Thank you. Kayo ang bida dito. Sapot! I love it! Sige tayo.